you love cars, DIYs, and anything car related, please consider subscribing and check out my playlist. Okay guys, so today, mag-test tayo ng product and also tip na rin para sa mga car owners. Hindi lang to applicable sa Toyota Rush, applicable to sa lahat ng klase ng sasakyan. Tapos, yung product na gagamitin natin is pwede siya sa carbureted type and injector type na makina. Ngayon, as most of you guys know, nag-basic PMS na ako last week. So, naglinis na ako ng throttle body and all that. So, saka ako na yan gagawin ng video siguro few months or siguro yan, mga few months. Kasi actually malinis pa siya. Gagawin ko na lang ng isang full length video yung pagbaklas and also yung paglinis ng throttle body ng Toyota Rush. So today, ang i-testing natin is tong FMS Carb Cleaner. So pwede siyang panglinis ng carburetor or throttle body ng sasakyan nyo sa Toyota Rush. Ito rin yung ginamit ko na panlinis dun sa throttle body nung naglinis ako last week. Ngayon, ang kagandahan kasi nito, nung FMS Carb Cleaner, para na rin siyang additive sa fuel. Kung halimbawa yung sasakyan nyo gusto nyong linisan ng yung injectors na hindi na kayo mahahasel na magbaklas pa. So, pwede nyo lang tong i-spray directly sa fuel tank. So, yun yung gagawin natin ngayon. Ang gagawin ko is i-spray ko siya directly sa tank and then gagamitin natin yung sasakyan siguro 1 week or so. Pretty sure sa ngayon kasi bago pa yung rush ko, kung may changes man sa fuel efficiency, baka sobrang konti lang or baka hindi natin halos maramdaman. Etong gagawin natin, ideal to sa mga medyo may edad na yung sasakyan, para yung mga deposits dyan na carbon deposits, ma-wash out. Even yung mga deposits sa ibabaw ng piston kasi may mga additives na nakakatulong para matanggal yung mga deposits na yon, para bumalik yung sigla ng makina nyo. Okay? Okay guys, so ang instructions nito straightforward naman is half can of spray sa half tank ng fuel. Okay? Medyo bawas na kasi to. So, and also 2 bars lang ata yung bawas ng fuel ko o full tank yata. Gagawin ko kung ano man yung natitira dito, baka magtira lang ako ng konti para panlinis na lang dun sa throttle body, para nga dun sa video. So, unang gagawin nyo guys is bubuksan nyo tong gas refilling tank cover and then yung takip. So, dapat ideally, meron yan sabitan dito. Hindi ko alam bakit wala dito kay rush natin. So, ayan pala yung sabitan niya. Ngayon, check lang natin yung FMS Carburetor Cleaner and then i-spray natin siya directly. So, nawala kasi yung nozzle nito, pero para hindi siya, yung vapor niya hindi lalabas, is gamitan nyo nung nozzle. So, ibalik nyo lang yung cap. Okay. And then, isara nyo na.
Now, syempre, hahalo pa yan. Mas maganda yan pagka ginagamit yung sasakyan para yung carb cleaner, in this case, injector cleaner, para mag-mix siya ng maayos sa gasolina. Ang mangyayari kasi niyan is para rin to yung mga STP na additives. Dati gumagamit ako nandun sa old car ko. Nakakatulong naman. So, titingnan natin kung may changes ba, kung gaganda ba yung hatak, mas magiging pino ba. So, we'll see. Okay guys, so kakatapos lang natin isprayan ng FMS Carb Cleaner yung aking Toyota Rush. Tuwing nagdi-DIY kasi ako, lagi akong I make it a point na pinapaandar ko yung sasakyan para nakikita nyo rin na working yung ginagawa natin. So in my case, ito naman parang pointed shoot lang, para lang makita nyo, kasi kung halimbawa yung chemical na ginamit is hindi maganda, makikita nyo na agad, magiging rough yung idle, hard starting, etc. etc. Pero guys, pagka naglinis kayo ng throttle body, lalo kung babaklasin nyo, medyo mag-hard start yan. Normal yon. Kasi, lalo kung bobombahan nyo ng marami yung intake ng maraming cleaner. So, parang macho-choke yun. So, normal yon. Pero dapat mga few seconds lang, under na siya ulit. Okay, so back tayo dito sa ginawa natin. I-start natin, okay? So, patay muna natin ang reduce natin yung volume. So, wala naman tayong nakikitang check engine light. Full tank nga ako. So, ayan guys. So, seatbelt lang and then yung park. And, yun lang. Ang ganda pa. Maganda yung idle. So, observe natin siya. Ang odo natin today is 2,659. Siguro itakbo natin siya ng 50 kilometers and then magbibigay ako ng feedback sa inyo guys. If there's any changes. Ang average fuel consumption ko ngayon is nag-average ng mga 15 to 17 kilometers per liter. Titingnan natin kung may magbabago ba. Okay? So, yun lang. If interested kayo dun sa FMS Carb Cleaner, 180 lang siya sa Shopee store natin. Ilalagay ko na lang yung link sa description section below. At kung meron kayong question, mag-comment lang kayo. Again, this is Mark. Thank you so much for joining me today. And I hope to see you guys sa susunod nating video. Para sa mga accessories, parts, or maintenance for Toyota Rush, Ion, available po yung most of the maintenance parts and accessories sa aking Shopee store. Stay safe, stay home, and take care guys.